akin yung phone sila or may partnership with this building. Feeling ko lang. Sakto lang. Thank you so much for being here. Tapos lang. Okay. All right, let's go inside. Let's go inside for our program. Thank you. Masira ito pag-upo. Lighting ceremony which was developed using Firebase and IoT. The app was developed by our volunteer developer communities, the Google Developers Group Philippines, and another maker community which specializes in IoT, which is Jump Spark. So this app was only sourced so other people can use it as well. So it's open source. What's amazing about this was this was developed just 2 days ago. And specifically for this event. So I'd like a special milestone for Google Philippines. And we're really grateful that you took time today to really join us. But before we proceed, I want to recognize our special guest of honor, Secretary Ramon Lopez of DTI, who even flew from Davos last week. You know, I've heard of Google, of course, for so many years already. We've come to know Eileen, the lone representative of Google, I think 10 years ago, but now you've really grown, and I guess having, and you set up Google here officially 4 years ago, and now with the physical office, this is really a testament, I guess, to Google's commitment to really spread the word, the good news. We were here as early as 4 years ago, so we had a physical presence, but obviously it was just like any other business. We were a startup within Google. So with this, certainly we look forward to, this is a testament, I think, to the growth and our trust on how we could even grow the ecosystem really further. It is fortunate that at least within those 4 years, we have grown a lot, and we also want to expand it further. As you said, having this space allows us to engage with businesses, be it small businesses or large businesses, equip them with digital marketing skills, and also to host developers. So, Spanish influences, you can see here some of those Chinese influences, so this is upward level on the Kubo and the stone para parang Batanes. Okay, live niya ata ako, no? So, okay, video live, Facebook live, check. I'm here at the Google Philippines office somewhere in the outskirts of, somewhere, bawal sabihin kung nasaan kami. So, ayun, although makita mo yung skyscraper sa harapan ko, hindi ko pwedeng sabihin kung nasaan kami. Sama ko dito yung mga coffee natin. Kaway-kaway kayo dyan. Coffee, di Instagram na. So, okay. Ating friend from PR industry. So, okay, sana gusto ko sana kayo i-tour around kasi kaso nga lang bawal ang video and photos sa workstation ng Google. But ang makikita nyo lang dito is yung cafe nila, parang restaurant at meron silang game room na may basketball and table tennis. Yes, may hoop court dito at table tennis sa loob ng office nila. So, katapos lang naming kumain, and ang sarap ng pagkain sa Google Philippines. Kasi talagang Filipino food yung hinain nila sa amin. No? Sabi naman nila, hindi ko alam kung everyday ba nila ginagawa yung pagkain. Kaya parang buko yata, eh, no? Kasi Dutch eh. Breakfast, lunch, dinner lang. Breakfast, lunch, dinner. Kasi meron sila sariling kitchen. So, grabe. Kung empleyado ka ng Google, eh, eat all you can dito. Yun ang pinakapasaya dito. May mga juice, may mga, actually mga healthy naman yung mga pagkain nila rito. Hindi naman yung puro lechon or whatever. Pero walang lechon eh. Pero sarap nung bangus. Grabe. Tsaka tokwat baboy. Tsaka yung tokwat baboy. Tsaka meron ako dito, halo-halo shots. Shot glass. Oh. So, hindi ko pa nakakain dahil shucks, nasira yung baso ko. Nasira. Teka muna. Nagleto ko. Nasira yung baso ko. Nakapasok lang pala siya doon. Ayan. Actually, nag-crack na nga eh. Hindi yata na to eh. Oo. Oh, delikado. Buti na lang acrylic siya. Acrylic. Kinabahan ako. Buti na lang. Mura lang yan. So, ito yung tsura ng Google. Ayan. So, meron sila ditong mga caption, no? Representing kung anong meron nangyayari sa EDSA. Ayan. The more the merrier. Carry bells. God knows who does not pay. Ito dito. Basta drivers with lover. Tom Jones na. Ayan. On the other side, ito yung kanilang game lab o game room. Tabi lang nila. So, interiors. To prove na nasa Google office ako, ano, sa inyo, lagay Google. Another one is Google. Oh, ayan. So, yung sa pintuan na yon, yun yung entrance going sa workstation nila. And ito yung kanyang parang event room, parang conference room. So, ayan. Hindi ko na mapapakita yung harapan ko, yung mga building. Kasi pag nakita nyo yung building, malalaman nyo na yung location. Kasi very secret base itong Google Philippines here in Manila. So, mahirap i-describe. Well, maybe in the future, no, I will let the other media to leak kung nasaan man sila. Kasi since kaka-open lang nila, we're not allowed to pinpoint yung location or kahit floor sa isang building ng Google Philippines office. And, ayan. So ang balita nila ay they put up their office in the Philippines after 4 years, no? So dito gaganapin yung mga training nila for programming and for advocating digital literacy. So they're targeting yung mga tao sa Luzon, Visayas and Mindanao, especially sa Visayas and Mindanao. Mabigyan ng proper training for digital and programming din. Maganda rin yung kanilang advocacy, no? So nakakatawa naman. Also, I was hoping for content creators like bloggers, no? Bloggers and content creators online. For example, YouTube. Actually, YouTube lang yung na-mention na they have a YouTube creator program na ginagawa. Well, if you log into YouTube, mayroon doong online workshop na you can enroll for free, and then you can learn how to be a good YouTube content creator and also how to monetize it. But for bloggers, wala akong narinig about it, pero maybe baka tanungin ko na rin din. Sana magkaroon sila ng training for bloggers na rin din. And also, concerned din nila yung about the fake news, no? Kumakalat ng mga fake news, no? So si Google, one of their role is to scrap out all those website na may mga fake news, and also ipakita sa search yung mga legit websites, news sites, media sites, blog sites na mayroong authentic content na targeted sa mga Pilipino, So sa atin, so maganda naman yung advocacy nila. Shucks, para na rin ako nag-vlog. Binanggit ko na rin yung nangyayari dito. Di na ako magpa-vlog ha. Kinuwento ko na eh. So, meron pang tour mamayang gabi. Yung second batch, di na ako makakasama. Pero masaya kasi merong quiz night. Gusto ko mag-stay kaso hindi ka na ako umuwi dahil mag-out of town din ako eh. Kailangan ito mag-asikaso. So, ayan. And, well, ang gusto kong natutunan ko dito is that sa street, Google's street view nila, they added 200 sites in the Philippines na you can view in 360. Actually, gusto kong tanongin kung meron na silang street view ng West Philippine Sea. Pero feeling ko, mukhang malabong mangyari yun. And one of the natutunan ko rin ito yung Google Duo. Para sabi nila, you can use Google Duo kahit naka 2G network ka. You can use it. Para sobrang baba ng using 2G signal, mas makakatawag ka na through internet. Interesting. Susubukan natin yung Google Duo. Kasi alam ko lang, mobile internet siya, di ba? Pero pwede rin pala. We have to try Google Duo, no? Dahil pinapromote nila eh. I have to try kasi we love Google. We love Google products. Content creator tayo. We used to use Google every day. Kaya nga sabi nila, there's no excuse na to tell na wala ka nang alam dahil may Google. So kung may tanong ka, Google mo na lang, di ba? Hey! Christian Melanie and kay Honey Santillan. Also, my mom is watching. Happy birthday, mom. So, gusto ko kayo i-tour around eh, pero kumakain pa kami. So, yan. Actually, hindi nga pantry tawag ina rito. Para cafeteria eh. Google Cafeteria. Ayan. Okay, meron natin yung mga ating mga correspondent. So, what do you like about Google Philippines new home? Pinakagusto ko is yung area nila, yung table nila is pwede mo siyang i-adjust. Oo! Doon sa gusto mo, parang hospital table, no? Oo, ganda nga. Tsaka ang gusto ko yung office nila, yung landscape, yung feel ng El Nido, nandun. Tapos yung kanilang, Tawi-tawi. Tawi-tawi team. Tsaka yung sa front desk nila, Ibatan. Parang Batanes. Parang Batanes. Galing. So yun. So si Lucky, hey Lucky, ano masabi mo sa Google Philippines? So we're hoping na merong media ron, no, para may pwede kami tumambay dito. So si Lucky, 360 degrees siya ng Boljoon, Paris Complex. Actually, nasunog yan. Boljoon. Tama ba? Boljoon sa may Oslob yata ito. Tama ba? Boljoon Church, yan, nasunog yan eh. Ngayon, nung nagawa na. So yun, pasintabi lang po, wala akong launching ng new phone or whatever na related sa Google kasi maraming nangyari nga speculations eh. Mag-launching ba ng bagong gadget or whatever. So, hindi pala gadget, hindi pala phone, it's an office. So, at the first time ba nila magka-office dito? Actually, hindi naman. First time nila. We have one before, pero ibang location. Ito na talaga yung mismong HQ. So, ito na pala yung mismong HQ sa Pilipinas. So, I think parang they're planning to branch out in different island, no? Visayas and Mindanao, no? Parang may plan sila, eh. Nakakita ko doon sa mapa, di ba? Parang, galing, no? Pag na-build up na. Let's give it another 4 years. Maybe Cebu meron na or Davao. Google Philippines is somewhere out there. Also in Palawan. Even before. Kay Chi Remo, hi Chi. Sorry I cannot pinpoint the exact location kasi bawal. It's actually a secret base ng Google sa Pilipinas. So I think kaya ayaw nila sabihin because it turns out dahil because of security issues na rin din, no? Or maybe it's marami silang mga ginagawa dito, mga secret projects na talagang makakatulong sa ekonomiya ng Pilipinas. Not just the economy, also the for the mga entrepreneur and also digital program creators, no? Kasi one of their advocacy talagang to empower the Filipino through the use of technology and digital, also using Google products. So medyo malaki-laki-laking meron silang binanggit yung Digi Bayanihan as one of their new tao nila na para sila yung nagawa ng initiative to do the digital training. Basta kayo? Sige, ako din. Baba ako ng mga 1 o'clock. Marami pang halo-halo eh. Ay! Oo nga, ba't wala tong milk? May milk pala. O sige, babalik ako to dahil ay sige. Kaso nasira na yung lalagyan eh. O diba? Akit ng halo-halo nila. Hindi ko rin na-check yung gano'ng kabilis yung toilet nila. So, maybe I need to check kung gano'ng kabilis yung internet nila. Kasi dito kasi ginaganap yung kanilang video conferences. Siyempre, they're contacting their mothership sa US and also sa mga other offices in Southeast Asia. So, I've learned that finally, may talagang maayos na HQ na yung Google Philippines dito sa Manila. So ayun, and actually pa ako tapos kumain eh. So I need to finish my meal. Siguro mamaya I will do my best to broadcast live another tour of Google Philippines. Pero abangan nyo na lang sa vlog ko, no? I shot a video vlog about it, pero hindi ko pwedeng ipakita yung ibang corners ng office nila. For example, yung sa workstation, meeting room, but maganda yung kanilang front desk area. One of the best. Kasi talagang nung nakita ko yung design ng front desk nila, sabi ko, sa Batanes yun ah. Yung para mga Ibatan houses. Yun yung kanilang team. But sa likod naman nila is yung parang bahay kubo naman. So very Filipino. So para pag nandito ka, maaakit ka na you go to Batanes and also El Nido. Also yung workstation nila, yung buong wall are decorated with the landscape of El Nido. So makikita mo kagad yung dagat tsaka yung mga stone, mga giant rocks sa El Nido. So para pag nandun ka, para feeling mo na sa beach ka talaga. Ano, sa paglabas mo, pagkain na dito. So yun yung ating Google Country Manager sa background ko. Si Jace Alvin, you want to work here, Nat? Pwede. Kailangan natin matutong mag-programming kasi sa workstation nila, kukunti pa lang yung tao nila, but sa mga gusto magtrabaho daw dito, just go to google.com.ph/career and makakakita kayo ng mga offered jobs by Google. Maybe trabaho ba for programming, or meron ding trabaho for marketing, for sales, and for malay nyo, assistant manager ng country manager. Diba? So ayun, so hopefully, sabi ko, sana magkaroon ng media room para at least karayong mga media, we just visit the Google office and work here. O maybe sa cafe nila, no? Kasi yung ganda yung cafe nila. So, kailangan ko pala yung monitor yung pati ko. Meron pa muna sa Google, sa cafe lang ako. Kasi talagang naiintindihan ko na kung bakit ginaganahan yung mga tao magtrabaho sa Google, because talagang pampered yung mga employee nila, no? Kung nakita nyo sa US, parang similar what they're doing here in the Philippines. Actually, tanungin ko nga sana eh, wala ba silang gym or wala ba silang swimming pool? Well, it's a large cluster lang to ng isang building, no? Pero maybe next time, let's give them another 4 to 5 years, maybe they can put up their own building na, no? And pag talagang lumaki na yung demand at talagang napa-level up na yung digital literacy ng Pilipinas, maybe one of the buildings somewhere in Makati, Pasig, Ortigas, or BGC, or in Pasay, eh, meron ng Google Office. Pero magkakaroon ba ng Google Office eh, sa magandang location? Gusto ko sa Pasay. Para malapit sa bahay namin. So, ayun. So, mag-ano na muna ako, take a break na muna ako, and I need to finish this meal. So thank you very much for watching, and I'll see you. Watch out for my blog post mamaya, ipapost ko na, and also my video blog. So ayun, thank you guys, happy lunch, and happy vlogging. Thumbs up, thumbs up na thumbs up.